Hoy. Sa lupa. Uy, grabe, Mayo. Ala! Ano ganyan? Ala! May mukha kang monster. Nagwawala. Pag tinatagal yung pakwa, nagwawala. Ala! Oh, tama na. Oo. Oh, dali. Ayun na. Parang baka sabihin, hindi pinapakain ng Hoy. magulang to. Hoy. Baka Inis ako siya, hindi mo siya makakain. Oh, kaya. Ay, anong fish to? Ay, parang sarap.